Bani, Kinakayanan. Siyempre, bumababa yung camera natin. Tumatawag eh. Ha? Nasiraan ako. Ano mo sira? Yung GoPro. Ayan kaganyan, oo. Kakasabi ko lang ano na agad eh. Nandiyan na kaagad. Hindi totoo yan. Oh my cards. So ayun mga ka-journey, papunta tayo ngayon sa Bani. Atin tayo ng charity. Kung makikita nyo, yan yung mga camera natin. Meron na tayong camera sa harap, pero parang maalog. Pero parang maalog eh. Parang mababa. Pero check natin mamaya yan kung maganda yung diba. Arpa kamatiran natin sa Bani, Kinakayanan. Siyempre, bumababa yung camera natin. Sabi muna tayo sa gilid. Bumababa eh. Bumabagsak sila natin. Bumabagsak eh. Bumabagsak. Oo, maganda yung kuha. Ay mga ka-journey, di ko alam kung good si ano natin. Camera natin, bumabagsak talaga. Saka magalaw siya, kaya okay din yata na tanggalin na lang natin yung dalawa. Magalaw eh. Yan o. Hello, what's up? What's up mga ka-journey? 3 minutes, okay lang yan. 3 minutes mga ka-journey. Itong gamit natin, ano to, GoPro 5. Yan, yung nasa, ano yan, nasa harap, GoPro. Ay, mali. Tangik. sorry, nalito na ako. Ito pala yung GoPro 5 nasa harap. Ito nasa helmet natin, itong suot natin, GoPro 9. Yan mga ka-journey. Natry lang natin kung maganda. Bali, niram lang natin sa tropa yan. Tignan natin kung maganda. May tayo, dual cam, di ba? Paalog talaga yun. Pangit, kailangan talaga yung matigas. Nakaalam kung ano eh, kung nagre-record pa eh. Nagre-record naman siya. Ano lang natin dyan, battery indicator din siya, kaya okay din. Makikita mo na kung malulubat na. So good si GoPro 5 journey. Kaya pumunta tayo, dito tayo dadaan sa may Kabanautan mga ka-journey. Paliko dito. Ay, sumubro na yata tayo. Hindi, doon pa, dito. Doon dito mga ka-journey. Ito yung barangay, I think barangay ano na to eh. Barangay Karamlaan na to. Then way papunta sa barangay ano. Barangay tumatawag pa. Tumatawag pa sa atin. Sagutin muna natin.
tumatawag eh. Tumatawag sila oh. Nasiraan ako. Ha? Nasiraan ako. Yung GoPro. Ha? Yung GoPro maalog. Saan ka ba? Pupunta na ako. Nandito na ako sa may ano. Papuntang ang babae. Ayan na sila. Hindi. Ayan na yung GoPro ko. Ayan o. Maalog eh. Maalog. Maalog na ako dyan. Walang kung kuha tayo. Walang siguro tayo eh. Ito, shortcut to papuntang Bani. Pag galing ka lang Mabini. Pero kung galing kang Barangay Tagutin, syempre doon ka na dumaan sa Laminos. Pero kung galing ka sa bayan, kalsada, yan. Dito ka na dumaan. Sa umaga, safety ito kasi kitang-kita mo yung ano, kitang-kita mo yung daan. Siyempre, maliwanag, diba? Sa gabi kasi, meron mga sharp curve dito. Kagaya nito, sharp curve, yan o, mga ka-journey. Ito yung pag-iingatan natin. Dito tayo mag-iingat mga ka-journey sa mga sharp curve kasi baka may kasalubong tayo. Lalo na pag gabi. Ingat-ingat, ayan. Hindi nga lang maka-power dito si Ragnar kasi yun nga, maraming pakurba. Mas safe. Nasa gilid na pala tayo. Kala ko eh, papano sila eh. O yan o, puro sharp curve yan mga ka-journey, kaya doble ingat. Ayan, sharp curve. Tapos meron siyang mga daan na hindi ka nais mga ka-journey. Ayan, kaganyan, oo. Kita mo yun? Dapat mag-iingat. Kakasabi ko lang eh. Kaya ayaw ko magsabi minsan kasi kakasabi ko lang ano na agad eh. Nandiyan na kaagad. Hindi totoo yan. Ay, nakabuhay naman. Eh, dahan-dahan lang talaga. Pero kung sa daan, magandang daan dito mga ka-journey. Ano, oo, di ba? Ngiti pa si Kuya, di ba? Oy, utang eh! Ay, lubak. Oh no. Di ba, subukan kasi natin yung camera natin kung goods. Ayan, di ba? Kaya mga ka-journey, pag dito kayo dadaan sa Karanglaan, more on ingat mga ka-journey ha. Karanglaan, dito kayo dadaan sa Kapanautan, doble ingat. Kasi ito, paglabas mo dito, bayan na ng Bani. O yan o. Ano na yata siya eh, na-consider na siyang national highway mga ka-journey. Hindi na siya national road pala mga ka-journey. Hindi na siya barangay road, national road. Ayan.
Bomba, bomba. And puro ano lang tayo, puro kanan lang tayo mga ka-journey ha. Puro kanan lang pag may mga ano tayo intersection. Kanan lang tayo. Okay. Oh, ayan, pag may kapilya mga ka-journey, slow tayo, slow down. Para di naman sila maistorbo, di ba mga ka-journey? Under observation pa itong ating GoPro 5. Maalog talaga yung ano niya, yung mount niya, yung pinagkabitan sa kanya. Kaya hintayin nating darating yung ano natin, yung mount. Bali nandun na pala si pangalan nito, si Biyahe ni Jolly Vlog. Hinihintay na tayo sa plaza mga ka-journey. Oh, ingat-ingat lang. Sa umaga pa lang nga delikado na eh. Hindi naman delikado. Sa umaga pa lang eh medyo maraming lubak-lubak. Ay meron blah. Hindi naman delikado. Medyo delikado na. Lalo pa kaya pag gabi, di ba? May bigla ang ano. Pero kung gabi naman, may aso. Tabing aso ah. Maliw si Ragnar, di ba? Cool. Ride more akos. Pero di naman masyadong nag-ride kasi malapit lang naman yung pinupuntahan natin eh. Nasa ano siguro, yan 14 minutes na tayo nagbibiyahe mga ka-journey. Minutes. Ayan o, bandi na tayo. Barangay Balag. Ayan mga ka-journey, Barangay Balag na tayo. Oh, siyempre barangay ano na to, barangay Balag na. Yung kalsada nila goods naman. Ito naman sa mga taga Mabini, sino ba? Burgos, ayan. Punta kayo ng Bani, mga taga Gasol, ayan. Sa puro kanan lang mga ka-journey, kanan lang ha, para hindi tayo mawala. Susunod dito mga ka-journey barangay, ang barangay Ranong, ayan. Pinamumunuan ni barangay dati kasi medyo namaalam na ang ating dating ang barangay captain dito dati mga ka-journey, si barangay captain Estrada. Napakabait doon mga ka-journey ni Sir Estrada, si kapitan. Ayan, alam ko yung mga barangay dito mga ka-journey kasi dito ako lumaki mga ka-journey. Dito tayo lumaki sa Bani, bayan ng Bani. Ito, Ranong na to eh. Yan. Dahan-dahan lang tayo mga ka-journey. Ayan o. Mag-ride sa mga ganito eh, no? Titignan natin kung ilang minuto ang itatagal ng ating GoPro 5. Medyo hindi pa tayo kasi kilala dito mga ka-journey. So
Kabanautan, yan, hindi pa tayo kilala doon. At least ngayon, napadaan na tayo. Ay, ito, galing na siguro sa ano to, galing na siguro sa ano to, charity. Yung charity kasi mga ka-journey, si Mark pala yun, si Kit Mark. Oh, basa. My cards. Si Kit Mark, bale merong group chat ng mga riders. For the ano lang yun, for the purpose na communication para sa mga gustong sumali. Ayan, meron ditong ano, ginagawang daan mga ka-journey. Ginagawang daan. Iba-ibang riders. Merong riders sa ibang bayan. Meron pa nga ibang ano ibang probinsya, La Union. Ayan, La Union na siguro yung pinakamalayo. Pampanga, meron yatang Pampanga, Tarlac Ayan si Boss Mark. Ano? Charity? Charity. Ano, tingin sa camera. Ayan, si Boss Mark. Ano? Punta muna ako sa ano. Kailan makasama kami ni Jerps. Galing yata ka na pulito Hindi ako kasama. Kamukha lang niya. Ay? Proxy. Ay, oh. Ingat. Punta na ako. Ingat. Ayan si Boss Mark, taga Bumaay. Anak ni ating butihin, Lodi. Yan. Si Lodi, Captain. Oh, tumatawag na naman. Bitoy. Ayan. Wrong timing yata yung pagdaan natin dito. Hindi naging shortcut naging long cut. Pero shortcut pa rin. Kasi kung i-estimatein natin yung biyahe natin papuntang abutan 20 minutes, siguro mga ilang delay lang naman ilang minuto lang naman na delay. Hindi, barangay Ranong pa lang to. Ranong pa lang to mga ka-journey. Sadyang taw-taw lang taw-taw lang si alam nyo ito, taw-taw lang. Ayan mayroon na naman tayong iglesia dito mga ka-journey. Ayan kailangan nating minto. Minutes, ayan, hindi pa rin siya lobat, kaya goods. Pero late na tayo dito kayo mag-iingat mga ka-journey. Mataas tong ano na to. Yan taas to. Ayan, yung tulay na yun mga ka-journey yung tulay na yun, taas yun. Kaya kung hindi ka taga dito, talagang Matadaanin ka talaga doon. Kaya doble ingat mga ka-journey Yan, pasaway na naman ako. Sinabi na nga lang doble ingat ang bilis ko pa rin magpatakbo. Ito, babae na to mga ka-journey. Bani. Wow, ayan Bomba!
Hindi pang off-road to, mga journey. Wow! Wow! Dahan-dahan tayo! Hey! Marami na tayong nadaanan na ano ba? Saka yung camera natin, hindi na goods yung kuha niya. Kaya maalog eh. Pero pipiliin na lang natin yung mga lugar na okay naman. Diba? Maalog eh talaga. Oh. Pwede natin siyang bawasan, di ba? Sa mga ka-journey. Kaya ang barangay hall ng babae. Kaya mumunuan ng idol natin, si Nagawa ay Kapitan. Kapitan! Anong pangalan niya? Pitoy! Otsale! Ay! Tapos dito mga ka-journey, dito, may kainan dito. Best kainan. Ayan o. Ayan o. Kinamot. Ayun. May kinamot doon. Kumain. Kain lang kayo doon. Sa panina tayo. Late na tayo mga ka-journey.